Bakit kaya? Ano meron? Ayun, no? Tusi waste, no? Report mula kay Sam Nielsen. Sam. Kinumpirma ng Land Bank of the Philippines na walang bank account na nagtutugma sa pinadalang dokumento ng isang dating mambabatas kay Comelec Chairman George Garcia. Ito'y ayon kay Garcia ay batay na rin sa sertifikasyong inisyu ng Land Bank of the Philippines Intramuros Branch. Sa loob dumaan eh, no? Sabi mo sa loob eh, no? Traffic din. Sa mga dokumento na tinatawag mula kay dating Congressman Ed Rodriguez, nakasal pa sa natanggap na bank certification ni Garcia sa LPP. Sinasabi ng LPP account number na binibigay ng bangko ay may 10-digit number kasama ng branch code at hindi ang tulad ng numero ng personal savings account na umano'y nabuksan naman noong March 2022. Samantala, dahil walay namang sertifikasyon na pinalabas ng Metrobank Alfaro Branch, itinasaad na walang depositor sa pangalan ni Garcia. Sinabi ng Comelec Chair, pine-verify na rin niya ang iba pang account kung ito ay tunay. Mag-i-issue na rin siya ng sworn waiver sa lahat naman ng accounts na pinaparatang para matingnan ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC. Ako rin sabi Yan ang lumabas sa Kalamba. Dapat ito.
na pangisda kahit na anong lahi. Pero tila naiibig sila ngayon sa nag-uumpugang bato. Pebrero ng isang taon, ibinulgar ng Philippine Coast Guard ang nangyaring pang-laser ng China Coast Guard sa BRP Malapascua. Sa mga Coast Guard, can we share photos and videos of this to the media? Sabi ni Secretary, of course, the public deserves to know. Kung noong dati malipid sa paglalabas ng impormasyon ng gobyerno sa mga nangyayari sa West Philippine Sea, nagbago ito nang ipatupad ng Administrasyong Marcos ang tinawag nilang Transparency Initiative, kung saan ipinapakita ng Pilipinas sa mundo ang nangyayari tuwing may rotation ng resupply mission o RORE mission doon. Tingnan natin ang innovator! Sinasakay sa loob! Halos sabay ito ng tila mas bukas na foreign policy ng Marcos administration. In terms of our foreign policy, it's really been a 180% change. I do not intend to yield. Filipinos do not yield. Ang dahilan ng mga pahayag na yan ng Pangulo ang mga pangpaharas ng China. Na umabot na sa puntong may mga nasaktan. We are not in the business to instigate wars. We refuse to play by the rules that force us to choose sides in a great power competition. We remember that on June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. Sa ganitong meeting sa pagitan ng China at Pilipinas, nangako ang dalawang bansa na mag-de-escalate o pagpain ang tensyon. Pero walang natitinag sa posisyon. Atin to, sabi ng Pilipinas, tungkol sa West Philippine Sea, amin yan, sabi ng China. Wala nang formal dito. Pero para sa National Security Analyst si Justin Bakisal, kulang ang Transparency Initiative. Nakikita lang China dati na kahit na malakas ang transparency effort ng Pilipinas, actually on the ground, panalo pa rin yung China kasi ang Pilipino at American notes simula ng gulo. Dapat sabayan daw ito ng pagsasamoderno ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim halimbawa ng Mutual Defense Treaty. Pagpapalakas din ng alyansa sa ibang bansa na may mga interes din sa mas malawak na South China Sea na pangunahing sea lane sa mundo. Dapat din daw ay ituloy-tuloy ang pagtatayo ng mga military at civilian facilities sa Kalayaan Island Chain. Ang mahirap lang kasi ngayon, masyadong madaling nakikilid yung Pilipinas na pag tinakot tayo ng China, hindi natin agad gagawin. Transparency policy is just one strategy or tactic if seen through the lens of international support and domestic support has been tremendously effective. There was this announcement from the AFP na napakarami gustong sumama maging sundalo. It's because of that. Nagkaroon ng patriotism. Para kay dating Solicitor General Francis Candelesa, may alam pa si Pangulong Bongbong Marcos. The challenge for the president is to come to a decision on whether to file a case. Aminado naman ang Pangulo. Chinese Ambassador Wang Xiliang para kunin ang panig ng China, pero sa examen ng embahada ay pumunta ang schedule nito sa susunod na isang buwan. Tapang yung bus eh. Ang bus, bigla na lang kumano mo. Yan oh, yan, yung bus na yan. Ay, masama mo na nga yan. Higit-git siya. Kaya nga. Grabe siyang driver.
tumakas naman. Gayunman, ikinalungkot ng ilang taga-suporta ni Ko ang kautusan ng Senado na arestuhin siya. Kaugnay pa rin niya ng di niya pagsipot sa mga pagdinig nito, kaugnay ng mga pogo sa Bamban Tarlac. Mahigit isang buwan na rin nakaupo ang acting mayor at acting vice mayor sa munisipyo ng Bamban. Nakahanda naman daw ang PNP na magbigay ng seguridad sakaling i-serve muli ang arrest warrant. Emil? Maraming salamat, John Bunsoy, ng GMA Regional TV. Up next, Kylie Padilla mag-isa lang daw napupunta sa GMA Gala pero masaya ang puso. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng 24 oras. Grabe. Ramdam niyo ba ang Nakakatamad eh, na no? timplada ng panahon? Sa umaga, Ganito traffic napakainit. eh. As pagdating po ng gabi hanggang madaling araw, malamig naman. Andiyan na po ang amihan. Delikado pagka ganyan. Yan ang gustong-gustong timplada ng panahon ng virus. Bantayan ang ating katawan, mag-ingat. Pag may nararamdaman, kailangan pakinggan ng katawan at huwag po itong babaliwalain. Unahan natin ang sakit, magpakonsulta sa doktor. Makinig po sa katawan, makinig po sa doktor kapag may gamot na inireseta po sa inyo, sundin at inumin. Pa, Edsa, eh. Tandaan, para sa tigalidad, abot gayong gamot. Dig pa, Edsa. Tama ba tayo? Kaninang ano ba? Wala eh. Kailangan gawin eh. Palaparin. Huwag din pong kakalimutan. If symptoms persist, consult your doctor. Buti nga nagalaw. Hindi talaga hindi anong traffic talaga. Kalamba pa to. Sinit na naman ano. Bigyan tayo ng report mula kay Christian Manuel. Christian. Sa isang maikling seremonya, nakakomprame, pumirma sa isang kasunduan ang Memorandum of Agreement ng Department of Interior and Local Government at Indian Embassy para yan sa pagpapatupad ng Quick Impact Project sa ilang port at 6+ municipalities sa bansa na pupundohan ng India at posibleng umabot hanggang $50,000 sa impormasyon mula sa DILG. Kabilang sa proyekto ay ang konstruksyon ng barangay health station. Hindi tayo kasi tanggalin to. Yan, yung toll gate na yan. Ayaw kang tanggalin. Konstruksyon ng working at training hall sa Tupan sa Aklan. Konstruksyon ng Yan o, punong-puno o. Oh? Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas na leg.
Sabado. Tatabi mo yung mga bato. Bigating plot twist ang hatid ng dadagdag sa bangayan sa asawa ng asawa ko, ang GMA Prime drama na most viewed online with more than 1 billion views. Yan ang special role ni Kylie Padilla na nagsalita na rin tungkol sa kanyang love life. E may makakadate kaya siya sa GMA Gala. Ang lapad na ng kinuha nila. O, sa gitna. Ano naman, no? Hmm. Tara. Sa gitna ng di matapos-tapos na bakayan nila Christy at Shaira sa GMA Silangan na no? na asawa ng asawa ko. Ilang araw ng usap-usapan sa social media ang duel ng prime time. Dadagdag sa tumitinding eksena sa series. Siya ay walang iba, kundi si Kylie Padilla. She's Hannah Rodriguez. And I'm kind of with it, I guess. So, sumama siya kay Leon. Naging kalasal siya when she was younger. Dati nang nakatrabaho ni Kylie si Rainer Cruz. Pero first time niyang makasama sa acting project si Jasmine Curtis Smith. Reunion naman ito ni Kylie at Joem Bascon na nakasama niya ng sandali sa Black Rider. Sobrang giving nila eh. Tsaka sige lang na pumasok ako na may na-build na silang relationship with each other. And they were very welcoming for me. Jollibee tayo, no? Parang wala naman ako naramdamang weird or like na-out ako. Wala. They were super welcoming to me. And Puring-puri rin ni Kylie ang director nilang si Loris Guillem. Pagkatapos mag-taping ni Kylie sa Biyernes, maghahanda na raw siya para sa inaaba ng lahat na GMA Gala. Excited si Kylie sa isusuot niyang gown na may pahiwatig raw ng kanyang pagiging sangre. it's one of the elements. Ayun na lang. Sinlik ko para lang bumagay sa theme. But, ganun pa rin. Baka very mystical pa rin yung dating. Element, amihan. Tingnan natin. Secret. Mag-isa lang daw pupunta si Kylie sa gala dahil marami naman siyang nakapasamang kaibigan doon. Wala mang partner sa gala. Hindi naman daw malungkot si Kylie. Happy ka ba ngayon sa buhay? Oh yes, I'm very happy. Very grateful. The love department. Love department. Masaya naman ako. Masaya. Or Santiago, updated sa showbiz happening. Up next, ang outfit preparation ng ilang sparkle artists na sa nalalapit na GMA Gala 2024. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24 oras. Sobra, no? Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio DZBB, ang pinaka-pinagkakatiwalaan radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa Digital News Report ng Oxford University's Reuters Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA Network na Super Radio DZBB.
Maga pa, lumilipat na ako dun. Santa Rosa. Ganyan, ganyan. Kabuyaw, oh. May iton pa. Gusto mong mag-ito? Oh. Baka dun din naman ang traffic. Para sinusundan lang natin. No? Ipinakita ni dating Caloocan Congressman Edgar Erice sa media ang natanggap niya umanong package mula sa Bahamas. Mga bank records daw ito at nagsahan ng ari-arian abroad ng isang Comelec official. So, binuksan ko ng isang Comelec official 14 accounts sa Seychelles, sa Bahamas, Singapore, Hong Kong, at I think China. Ngayon, itong 14 accounts nito, yung iba kasama niya o ano niya o depositor niya yung kanyang asawa. Ayaw ipasilip ni Erice sa media ang sinasabi niyang bank records na magpapatunay umano ng bribery. Merong mga Miro officials from Korea nagtulog ng pera. Yan dito, pati mga pangalan. Tapos, pinadala nyo sa mga bangko. Natanggap. Ito detailed na, hindi mo napapakita yung pangalan, pero ganyan ang kapal yan. Detailed yan, o. Pati yung andyan, paano na-receive. Pati yung kanyang mga properties abroad. Tinanong si Erice kung sinong opisyal ng Comelec ang nasa bank record. I will not name it because it's still not verified. Sir, hindi naman to verified pa eh. Para maimbestigahan ng Comelec, pinareceive ni Erice kanina sa opisina ni Comelec Chairman George Garcia ang mga dokumentong tinatawag niyang The Bahamas Files. Ipinasilip ni Chairman Garcia sa GMA Integrated Group ang mga dokumento. Grabe, no?
Nakikita mo na yung total, hindi pa. Medyo nasisinagan na. Oh, ayan, oh. Nag-iwalay na. Ito. para paplaanan ng mga bigla. Sobrang maganda yung sa pangalan. Ano yan? Kaya nga. Walang chat sa'yo, baby ko. Hindi lang. Jollibee nga ito, sabi pa uwi na. Chicken spag. Ang mami ko. Wiwi ko. Ano lang, ice cream lang naman naka. Lamig ako. Lamig. Hinahan ka? We want to celebrate Philippine Oh, anak, walang price. Labing isa pa ang napunang guilty sa kasong child abuse sa Kalaingod, Davao del Norte noong November 2018. Binigyan din na kalihim ang bigat ng Ano yan? liabilities at ang kahalagahan Pati dito may nagpa-party. Sino? Tang. Yun yung naghihintay ng ano, isang bucket na chicken. Ayon? Oh, yun yung nag-drive-thru. Oo nga, no? ang mga nakatulan na kanila namang karapatan sa ilalim ng kumikiran na legal system sa naging hapon ng bagong ICC. Sinesentensya ang makulong Yan. Maluwag na kami. Salamat. Makakapagpahinga na. Makakainom kaya kami. Ating alamin. Busog na ang asawa ko. Bukas na lang. Oo. Okay. Pwede na ako dyan pumasok. May ano? Okay lang. Dito May lang. mga harang-harang eh. Dito sa gilid. Kabisado ko na to. Dati nga dyan pwede na, ewan ko eh. Inano uli nila eh. Yan, nilagyan uli nila ng cone eh. Pwede na dati dyan eh. Dalawang linya. Yan. Nakakatakot lang yung mga truck. Lalapad, oo. Kita ni Papa mo. Oo, Sa barrier na yun lang, yun lang. O ito, pwede na to. Ayan o. Saan pa man din mag-inom pag ganyan? Sisig, isang nilata si Kuya. Salt na tayo. Bukas na. Pag-inom mo. Okay. Pasok ako.
Oh, dati alas 10, nagiinom tayo. Okay lang, utas na lang. Pagod ka na, alam ko, niload lang kita ng chikas. May babasahin ka. Mamit naman. Kailangan mo ako na alaksan. Okay. Talaga? Nasa nang alaksan? No, pagkain ka. Okay. Libog mo yun. Sarap mo. Tagal eh. Sarap eh. Tagal. Nam. Nag-ano ka pa nga? Pop yung... Sarap eh. Alam mo, para tayo mga bibe. Doon na tayo sa gilid ng patoka. Ay, Diyos ko po. Rude. Kaya may mga driver na mamadali. Tapos magkikita lang din naman tayo sa stoplights. Sobrang traffic siguro kahit naulan may ano eh. Enforcer. Siguro maulan dito. Baka eh, tumulo kay Wiwi eh.